Hey guys, what's up? Welcome back to another vlog. It's my video. This is vlog of Rita. Don't forget to like and subscribe. Alright guys, for today's video guys, nakabili ka rin sa Mindanao, Cebu para mabalik na po sa ako ang C911. And yes guys, and someone asked me kung safe pa ba daw magpa-derma o mag-facial despite this pandemic. So, ano siya, in this video, I will take you there para maibaw mo kung safe pwede siya. And let's go and let's try. Stars, I'm a fool for your love. So, yung shot niya dali sa building is you need to fill up dali sa ilang mga form para sa contact tracing. So, muna siya and then di mo mag-hold ka before mo shot dali is you need to wear face mask and face shield. So, muna siya and fill up sa dali and let's go. Alright guys, so na ako dito sa Sud and I'm with Miss. Sir. So, muna siya niya mag-start namin sa ako ang diamond peel karon and as usual, so nakita mo ni Miss nga na full PPE dyan siya para safe. And of course, no, so karon na siya guys and start namin karon. So guys, gibugas ko so tanaw ko. Ikaw na siya ron, i-freak na siya para kuha na siya mo. Basta mawa na siya no. So kung na-shake mo something nga ka ng mata bitaw, pwede na siya. So guys, so dili siya pwede mo freak ang katong bugas na kadiri sa may ilong dili. Dili ba miss? Ako lang i-check sa system. Sige, check. Kaya ako light sa inyo. Pwede na siyang mabuuan sa pambatatog pamilya ang sa ilalim. Sige. Dali ready again. Ano ko po nito ni kuha ang ilong.
guys, so as you can see sa now sa agtang dyan. So guys, so manag-break. So tanaw as you can see. Again kay gi-break si Miss no. So dagan gid siya mo kuha. Muna siya. Okay guys, so while waiting, so if you want na magpa facial daw, so you need to appointment ahead sa among time. So a day before na bitaw para makakuha ng slots kay may tendency na ma-full din sila no. So same karon guys, full ang skin na naman vanilla. So muna siya yung buhaton is magpa-book mo early para makuha ng slots.
muna to siya guys. So, muna ako sa kung tayo mag-PL. So, if you're interested nga magpainani, so, you can check the Facebook page of Skina na naman. And I think dito na mag-anan kong vlog. And kita-kits soon. Keep safe. Bye-bye.